Balita naman sa ibayong dagat, kinumpirma ngayon ng World Health Organization o WHO ang kauna-unahang fatal human case ng bird flu sa Mexico. Ito'y matapos ilabas ang resulta ng unang laboratory confirmed human case ng H5N2 subtype ng bird flu na itinuturing na unang human infection na merong H5 virus na naitala. Ang 59-year-old na residente ng estado ng Mehiko ay naospital sa Mexico City at pumanaw noong April 24 matapos itong makaranas ng lagnat, pagkapos sa hininga, diarrhea, pagkahilo at general discomfort. Nabatid na walang history ng exposure ng biktima sa poultry o ibang mga hayop, subalit may iniinda na umano itong sakit at naging bedridden sa loob ng 3 linggo bago pa man makitaan ng acute symptoms. Sa inilabas na statement ng WHO, ang nasabing H5N2 virus ay nagmula sa poultry sa Mexico. Nitong Marso, naiulat ng pamahalaan ng Mexico na ang H5N2 outbreak sa isang isolated family unit sa Michoacan State, ngunit walang kumpirmasyon ng human case.